Ato sa palakpakan ng Diyos sa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Pagpalit ka na nasa balay sa Diyos. Salamat kayo sa atong host, pastor, mga kalisunan. Huwag ko malimot ato ilang katayos ang nilabay. Yan ay mga speaker sa inyong Zoom. Ano ito, sir? Sa eskwelahan mo ito natin. So, hanggang Sabado, kung napagkalunin mo, grabe isip ko na ko ito. Kaya karoon na kung schedule na kong dire, malapis nagsugod, grabe isip ko, kaya ubo, o kaya hilala. Ano nyo ko rin, kasi dito na. Grabe kita maisip ko yung lawas, kaya ko Lord, muwan dito dito. Kaya salamat sa Ginoo mga isuon. Yung pasensya na mong buwali ko kung pinaubo, ang wali ko ubo mga isuon. Nasayad ko ang Diyos, ano na yung magawahan sa aking kaliwala. But before that, mga kaisunan, akong pasalamatan ng Diyos sa tanan niya kaayo sa atong kinabuhi, sabi na sa buwang mga isuon. Kung niya, nalipay ko po every time na makita na kung yung church mga isuon, under the pastoral leadership of Pastor Henry Pistanio, hindi ko malimot niya independent kami na mga ikagaw. Kung sa ginis paborito na mo i-invite na sa Pilipinas. So siguro, ako Ginoo sir na nailan na mo na mo, ay para magka-problema, mabalik ang isip-isip. Di ba? Tinod mo po, sa pila ka years, hindi ko malimot, Pastor Henry, Pastor Kondo, Pastor Randy, mga iso, maura niya magpuli-puli at ito sa dati. Matagwantas nagsakay ato ang nyasi sa unang botang ng atras usahay mga iso na nagdagan. Salamat kayong tungod niya itong mga panahon na di mga hinungdan, ang mga mas matinyo, na pundok na rin ng church. Kung ginas mo sa Henry, ilawa yung mga musisya ko, mas matinyo mo eh. So, mas matinyo na, wala nanima ko mas mati na rin mga kaisunan. So, wala pabot-pabot, daghan kong ilagaw na rin. Daghan kong mga kailang mga kaisunan. Kung salamat ka na magamit mo sa Ginoo, hindi iwa ka mabatrikon. Ayaw ka naman malayo sa church, sa home church, yung pasal mas mati mo, backslide, salamat kaya nagpagamit mo rin, kung yung himayaan, niya lamang sa Ginoo. Praise the Lord, salamat kayo sa inyong pag-awat, labi na sa inyong host pastor, sa Pistanio family. Hindi mo usap na mo yung mga kaisunan. Actually, sa independent pa ko, okay nga paborito na mong tanaw, kasi si Marajito, paborito na mo yung mga video ni Pastor Henry yung mga kaisunan. Basta magkitig na ganit yung tanaw sa YouTube, pasukin ko na mga kaisunan na gawain niya. Labi na mag-live sa una, mayroon mo yung mga video po mga kaisunan sa YouTube. Kaya mga Pistanio yung mga teaching mga kaisunan. Kaso sisa, tayo ko na kong pastor, within 3 years, huwag akong sikat, kaya mga ulit tanong na sila mga preaching online. Pero ako isiguro sir, hindi niya online ang mga online. Isiguro ito, kibaw na pala. Praise the Lord, salamat kayo. Mga Filda, salamat sa ibang pamilya. Natin rin, huwag ko mara, magpapamilya si kami yung mga kayo siguro. Happy pa sa isang mga. Praise the Lord, kasi sa ito nga, itik mo ito yung angka ito. Asa ito, nagaga naman, nilisend na lang siguro. Lain mo kay Tawgon Revolution, nagaga na. Praise the Lord, salamat kayo. At ako nakita ang ako mga kaila. Kaya ikagaw, kaya ako pangalang tanan mga isuon, kaya sige maganda na mo ba? Basig ma-discourage mga isuon. Praise the Lord, salamat sa Diyos. So, may palipayon ka na uman sa presensya sa Ginoo. So, we all stand together, mga kapatid, for the reading of the words of God. Handa na bang tanan? Praise the Lord. In the book of John, chapter 12, for the sake of time, mag-exod nila po ni Humlo, basa na na. Pero ito kuha mga pinakatubukan sa ating timang. John chapter 12,
Talaga kita mo yun, eh. Sa pag-usawa mo kampo, yung pwede yung pagkakino lang dyan sa Old Testament. Lagi na sa New Testament mo isa. Alright? Ano kasama rin sa verse 1, yung sundan na Exon. Unong adlaw sa wala pa ang Pasko, si Jesus niabot sa Betania. Din dito si Lazaro. Ang iba ng Jesus gikan sa mga patay, dito ginalitan siya nilang panihapon, si Maria mao ang nagsilbi, si Marta mao ang nagsilbi, apan si Lazaro usa sa mga mitambong sa kadanan ng Evangelya. O si Maria ikuwang tunga sa ilong na bililong pogo na lunsay nardo. O iyang ihaplasan ni Jesus diha sa matiil, o iyang ipahirat kini sa iyang mga buhok, o ang balay na lupok sa kaamyon sa pahukot. Apan si Judas ini mga musumpak mga tinisunan. Apan si Judas Iscariote, na sa iyan mga tinunan, na maugani ang magbuti kaniya, Mayingon, nga naman kini kuhamot wala manino ni Baligya tulong kagatus ka dinaryo o gagahalin ihatag sa mga kabus. Ihukman siya diyan, mga kaigsunan, di si diyan, kinigisulti niya, dili tungod kay siya may kahangawa lang sa mga kabus, kung dili tungod kay siya kawakan. Kung kay siya mahuman ang magtitipid sa paluglanan sa warta, ang igasulong iniiyang panagkaplan. O si Jesus ngayon, pasal ninyo siya, mabuhata siya ni ini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Dahil ang mga kabus kanunay anaa kaninyo, kapag ako dili kanunay kanina kaninyo. Now sa verse na kaisunan na nakuha si Maria na isulong iyang buak. Ngayon ito ang kumot, milupok sa balay. Hindi ko dala mga straights na title para galing natin ma-memorize ulit natin kung na-isuon. Siguro nagkakatanong kami na title, but this morning I just want to preach and I just want to talk to you for a while. The title that says, The Aroma of Worship. The Aroma of Worship. Aso ibaya ito mga karusan talaga ng host pastor ng ampo ng isuon. Dear Lord, we thank you, Jesus. We need to know and we need to understand that there is always an aroma of worship. Let it be that the preaching today will be a great preaching to each every one of us, that we will give an aroma of worship. Not just only Mary, God, but each one of us today. Tuguti amahan na mga libyo ng among mga pagdayag o pagpasalamat o kinikimong kahimutan. Bless the lips of clay upon the preaching of the words. In Jesus' name we pray. Amen. Magusog na palakpa para sa Panginoon. Ang mga mga magusog na palakpa o wala sa pagsigil sa pagdayag. Naman sa unang kabulitan ng mga nagkakamaduli na sa tarunga kasi nalimaho na tao. Tarunga, kasi nalimaho na tao. The aroma of worship. Dili lang sa bansang Pilipinas na-motivate kung saan pagsimba. Sa nagalaing lugar o nagalaing suok niling kalibutan na kamao silang musimba. And I believe sa diyan nagtubo ka mga kaisuunan, kabalo na ta unsaling pagsimba. Kinsa ang subject sa pagsimba o kung saan pagsimba ang Ginoo. O kasayon ka na samtang musimba na, adunay kantong mga butang, kamay kapo sa ating mga pagsimba. Sa mga musimba na, di sa lahat ay
listen to me. Prayer focuses on the problem. Paunang samtang natay problema, diha tamas mududot sa Ginoo. Paunang sayang ban, kami mga leader, mga kaisulan, kami mga preacher, malipay mi, nga mga taong palipaling sa madalaga at magkanay problema. Kaya diha ka mahinumdum sa Ginoo. Hello! Kaya kung wakay problema usay atong kalimtan ng Ginoo. Apan sa diha natay problema mahinumdum na ita. Kaya nilahaglan na ita. Diha sa kapang sa Ginoo. And praise focuses on the provision. Sa diyang midahid ka sa Ginoo, tungod na sa iyang pag-provide sa iyong Panginoon. That is why kita mauwaw na mulay pusinggit sa Ginoo, Lord. Thank you so much. Di mo gibutangan ang among labisa o pagkaon. Thank you so much, O God. Hallelujah. Di mo gibistilan. Di mo giatibaw. Di mo giprofesional. Thank you, Lord. Worship focuses on the provider. Come on. Sa ganyan, musimba ka, di lang tradisyon. Sa ganyan, musimba ka, di lang di practices. Sa ganyan, musimba na ka, kinahanglan ang atong huna-huna dito sa great provider. Sa ganyan, musimba ka, di ka huna-huna, di sa mo dito sa kumbalan, di sa mo sulit, di sa mo wali, focus on the provider. Focus on the provider. Because worship is the correct response to the presence of God. Kung yung nakabitahan na ito, may kabalugitang na adyo ng presensya sa Diyos. Man, ay nabuti mga gusto mo siya akin. Yun na, masahay, maginantay ka sa mga gusto mo simba. Gusto mo siya akin. Ikaw, wala makakabatyag. Lahi ang nadugan kaysa nakita. Ay kadang ayon sa padulo ng maritis ka. Hello. Ilan ang ibalita, isa luwas na nakita. Lahi ang nadungog kaysa nakita. Lahi ang nakita kaysa nasaktan. Eh pwede ka nakakita, pwede ka presente sa magsinta, pero huwag ka kasama. O nasaktan, nanimba ka, samtang ditahin ka, nakasabot ka na na, ang presence. Ang Diyos na ang proteksyon kanimo. Ang presente, ang Diyos na nagmahal kanimo. Ang presente, ang Diyos na nagpasayo kanimo. Clap your hands to the Lord one more time. There are absolutely no limits to the church that will worship. Pag ang simbahan, kusog na, musimba mo dahil sa Ginoo. Daghang panalangin mo abot ana. Pag ang simbahan, kusog na mo dahil musimba sa Ginoo. Daghang milagro ang mo abot ana. Damor na mo dahil, damor na mo simba, damor na nakakita sa gahong sa Ginoo. George Barna, I don't know kung nakailang mo na niya. George Barna, in one of his books, made a comment. One of the key principles of the first century church was worship. Pag mo na nila simbahan, ang priority na simba. Hindi nga itong pagtundok kayo, di ba ni paternity? Di paternity niyo, pagka nabarkada lang okay, sa YouTube, tuyo pa yung katalang niyo. Hello? Itawag ng church kaya ang atong first principle, the first priority is to worship. Mga na dapat kabisado na rin ang pagsimpa kung dugay na kang itawag sa Ginoo. You know how to clap. You know how to shout. Come on. You know how to
Ang pagsimba na hindi namin panahon sa Domingo. Ano? Kung hindi ka makasimba, kung hindi makahugas sa katulong, sana. Bakit ikaw ang buwan? Ang buwan, suka na titikusan na ibang na. Ilong mo, ano pa rin ka iba? Kaya na sa kamay na. Brad, gusto mo ka na po sa army of God. Hindi na lalaki na. Pindugan naman pala army of God. Hindi na naman. Pag-iwan, kita mo ng iba. Ang sarap kita mo ng iba siya. Secret agent ang buti. Ikaw pwede may mong Christian na secret agent ka. Hello? Ikaw pwede may mong Christian na secret agent ka. Presente ka sa magsimba sa Domingo. Presente ka sa magsimba in private. Hallelujah! You can worship God in the morning. You can worship God in the noon time. You can worship God in the night time. You can worship God every day. You can worship God when you are happy. You can worship God when you are sad. You can worship God when you are blessed. The New Testament, now let's go back to the text. The New Testament of the Bible tells us three accounts of women anointing Jesus with perfume or oil. These accounts tend to be confused as one event. Ngani dagang mga picture, nga mayroon sila same woman mo na. Kaya nga nagbuhat sa Matthew, sa Mark, sa Luke, o sa John, same woman. Pero kung imo ni sabihan, lain-lain nga event, lain-lain nga balay, o lain-lain nga style na pagdiyo. Kailangan pagdiyo mga nagsuna ay ito kung sa Matthew, nga sa ulo ni Jesus, idihok sila. Ngayon na kaisunan sa tiil, o ngayon sa laing balay, mga kaisunan, sa balay ni Simon, kay Peter, ni Simon, mga kaisunan, Simon the leper, o sa laing pang balay, mga kaisunan. Pero gusto na ko, this preaching, mga kaisunan, ako ang kukusan, the book of John. Actually, makita natin na kung nag-record mo, Matthew 26:7, Mark 14:3, Luke 7:37, and John 12:2. Atong fokusan si Mary, the sister of Martha. Si Mary, bisan siya makasasala, pagkamaw siya, usip. O nila kalindot sa Ginoo. Wala pilihan ang taong musimba. Wala sa magkakar sa height. Wala sa magkakar sa iyong ilong. Wala sa magkakar sa iyong nahuman. Basta buhay ka, pwede kang makasimba sa Ginoo. Ayuban, ang ilang pagtutlok na kaisunan, makasimba na mo din sa akong simbahan kung member mo ani sa iglesia. At no, tanan ka, kinahanglan, musimba sa Ginoo. Si Mary na kaisunan, kini adlaw, mori adlaw sa ministeryo ni Jesus Christ. Ngani sa kaya yun ang Biblia, nga si Jesus dito sa balay ni Lazaro, nga katong Lazaro nga bakulang na banhaw, nga isuon ni Maria. Pero dito nga same sa ibuhat ni Martha, mao sa magibuhat na naisunan na kung una pa niyang isilbihan si Jesus. Siya nakasikaso dito, siya nakatiman dito, sabtang si Mary, dahil po niya. Kailangan kita, kulang ko sa church. Ay di ka nanduya kung sa inis sa ubalo kung ino. Suya ko ng anak. Kung sa ministry, nagtiyan si Ginuni mo rin mo. Ay pananduya, Maria Canicer ka. Kung tikat ka, iya mo na. Kaya ba sila, ikaw mo kanta mga titik na kadak mga kaisunan. Kaya mga sila, lahat ang ministry. Pag kiniya tayo, dagan ang mga tao na tuwa dito. Dahil, naistok ang
kauban ni Jesus, well, automatically, ang iyang mga apostoles o disipulo. O di ganito, naasa na misa si Jesus. It was a normal day for the disciples. Nga naman, adlaw-adlaw, kauban nila si Jesus. Pag ang butang na termini mong ihimok na termina lang, normal na naman. Di ba? Una, konsensya ka ng kasimba. Magugay mo ka-okay mo na eh. Hello! Pero, okay naman siguro pilaw ka. O salat ka, kahang siguro yung gusto sa simana. Pero, konsensya ka, magugay. Lalo ba ba eh? Mahimo ka na normal. Bisa nalistan ka pero, bisa excited ka pero nila, normal na. Eh normal ginagapo, nga mapulaan ka. Diba? Uyab ka, bago ko na muna tauyab bro. Salamat sa iyo ko. Ha? Umpisa dito. Basta, nagluta, paminaw ko. Kaya ngayon ba, ano siya nga? I love you. Muna di malari ako sa... Kung naman nung gusto niya ilan, kung magkadugay na, kung ilan eh. Di ba? Oo, basta uya pa, kung magkadugay na ang eleksyonan, sa una gusto. Dugay na, buhay ka kaya namin, may mga pangan na, hiyasan mo. Inom-nom ko si Sura sa uyuan. Ang bala, namiro, siyempre, maupay pa. Tanang ninyo, nagbayad pa mga nakaw. Nagkaganagan ang asawa. Magdali na yan! Nakakalakoy! Siyempre, ang asawa ito. Napay anak rin, tukoy. Panuyon lang ang tukoy mga naisip. Magdali na! Lalamba ito. Pagkalamba ko sa niya. Mula! Kapag-supa dyan. Asang naon. Dahan! Hilang ito. Huwag maganti ka. Hindi mo kung yung dagat ka nagpinagang. Walang pagi kung minagan ako ka na. Huwag mo itong lagi. Hindi mo kung minagan ng dagat ka nalampar. Huwag ngayon ka. Ngayon ka ka. Sa lima na ito. Anak mo sa nagiging mo anak. Bakit hindi ako talang? Normal na kay Pirmi naman. Ilang kauban si Jesus. Ang ilang intensyon para mo sao, para mo kaon. Ako ba siguro may nakabalita. Kaya si Jesus para ilang tanaw ng pangayong ni Jesus. Kapag kang Maria, kung normal para sa uban. Kapag kang Maria, this is my special day with Jesus. This is my moment to worship Jesus. Yan ay normal na simba mo. Yan ay normal na domingo. This is for Jesus. For Jesus. Dili normal na malagkakit mo. Especially kaya si Jesus. First, Mary taught us about the expense of worship. Ang pagsimpa ng Kristo. Layhan ka. Yan o, di kahit ka maghahin sa inyo, kahit ka musimbit, iwan yung Kristo. Kaya di mo pagtagal sa usang kabutang, usang katao, dipili sa Kristo. Mga balatuhon na gani, pahuwag na nimo. Pero mahalo na gani ang Sister Gigi. Suwan! Ano na? Sipon na balatuhon. Gabi na ka na hipak. Nakasa na pitiwati na siya pasok. Gawan na naman ng awat na ron. Isang pa mo na ipaayo, yung mga palayo, ay hindi pinila, pala, kuha na. Mahal mo yan. Pag imong presyuhan ang imong gibuhat, imong pahalandahan ang imong gibuhat, imong namin. Mary taught us
the expense of worship. Kaya naman yun ang Biblia, o taga mga scholars sila ninyon, maorali ang kaptalan ni Maria. Iyang ikuha ang pangutsang nakaon o kaasa ng isa si Jesus kaupan ni Lazaro. May pinag-instalyahay lang siya kapag si Maria iyang kong i-grab the opportunity, iyang ikuha ang mahalong niya paumot o iyang ibuak para isunan o iyang inihugan si Jesus, iyang ipakita o kung sa'y pinaka-the-best na iyang gabuhat para sa Diyos, iyang galagaran, iyang ipakita o kung sa'y pinaka-the-best para sa Diyos na nagluwas. Can you just imagine? Ang halaga ni Adkong mahalong ng paumot, equivalent of 1 year wages. So ay na magtrabaho sa kabuan o sinusunod. Huwag may balabala sa uban. Nga na, di kwenta na mo ni panahon sa aks na may sunan. Ngayon si Pastor Sammy Balsado, kung di siya masipya siya kwentada, na himutan ka ito kapahumot, $200,000 sa mga masipya. Back in those days. Sa building ito mahala. Pero iya lang ibuak. Come on. Iya lang kipahit na naisunan sa pila ni Jesus. Nga naman din si Maria na sayo siya na kung sa'y halaga sa iyang paumot, mas pinilhon pa ang iyang limuruhan. Come on. Mahalong na rin at ang mas worthy na rin. He is more than worthy Savior. He is more than this kind man. He is more than his own. She did not bring the list. She brought her absolute best and most expensive item to pour over a more than worthy Savior. Pagwahatan ka na ilisunan dapat work it para siyo. Si Mary, siyang nagingon, yang iyang pahumot para sa more than worthy Savior. Kung atong hatagan ng kagat. Kaya sa pagulang uso, Maria kung ito nagingon nga dili, work it para ilisunan. Kaya ha? Kaya pero pinigyan Maria isa worth it para sa iyo. Mas Maria, usay. Piling worth it ang aking sa mga ito. Hindi yung chismis ba? Iyang gipupo sa pinilan ni Jesus, so iyang gipupo. Sari na siya na, huwag na siya isukit. Hello? Huwag na Diyos sa ipuliton. Huwag sa imo na ihatag sa Ginoo ay napawihan. Huwag sa muhatag ka para sa Ginoo, Lord. Imo na gina. Huwag na ay makadawa na na. That's for you, Lord. Mary's actions are highly symbolic. Expensive, lavish perfume just for one person. Si Mary yung sinabi kung imong po na ng Biblia. At doon na siya ay nagkapariho ng attitude. Kaya naman si David kung imong mabasa mga naisunan sa the book of 1 Chronicles chapter 21, 1-4. Kaya nga tayo, hallelujah. At doon ay kamatay sa iyang lugar mga naisunan. Kaya naman iyang isubo ng kapitala. Kaya dinipon ang Israelites. O kaya ang Biblia na nasuko ng Diyos tungkol sa libuhang pinagay. Now just a simple number. Yan hindi pa ihap. Sukuha nyo. Listen. Kapag yung dako masala. Masasala. Ipahihap lang. Pasunod mo eh. Iyan ang ipahihap. Para na ito may problema, anak. Pero ngayon ang Biblia na suko ang Diyos. O ngayon ang Diyos ang propeta. Papilihan si David kung unsa na silot ang ipahangkang kaniya. Imo sa
piyon sa tulong kasilot. Hallelujah, sa tulong mga kapulan, o tulong na tuwing nagutong, o tulong kapulan mga kamatay, sa iyang inharian, o tulong mga hakaadlaw, kapag utol sila, sa kamot sa anghel, kapaniyon sila ng Ginoo, o propeta, ang akong piliyon dapat, makahatanan ko, ihagay sa kamot sa Ginoo. Kaya kapaluko nga ang Diyos, maluluyoy kayo. Ayaw ko itugyan sa kamot sa mga kaaway. Anak ko itugyan sa kamot sa Ginoo. Kung naamay mo kung ako, di ang tao. Dapat ay Ginoo. Kaya ang tao di ka mapunta sa Ginoo. Hapanan Ginoo. He is rich in mercy. Halabayasa. Hallelujah sila. Hallelujah. Ang kamot sa Diyos. Ngayon ang Biblia, nasa nabibili ni Nabel ang Panginoon ng anghel. Hallelujah, buhatan kong kamatay. Kung wako masila 70,000 soldiers or men ang napatay sa usalang kabakya sa amin. Sa espada. Sabi ko ng Ginoo ng sila sa tao. Di na lagi natin patungkol. Mas may magpastor masukurin mo. Ay lagi ng Ginoo. Siguro masukurin mo. Pamakan sa ito. Lakaw! Pero na Ginoo. Usa ka bakyaw. Hallelujah. 70,000. Aliyang ang Biblia. Sa kanyang bakyaw mo na lang yan. Kung nakita na namin ang anghel, hallelujah, na nagtutok, nagpatungan iyang tiil sa yuta, o na iyang pamayhon isangko sa langit, o ngayon sa iyang nagtanaw ang Ginoo, sa kaintanang sa iyang mga anak, naluoy ang Ginoo, o ngayon ang Ginoo, stop! Huwag na magkapakyaw ang maong anghel, gano'n, hallelujah, ang plano sa Ginoo ang ulong adlaw, tungkol sa iyang kaloy, iyang ibahong sana, ang plano sa Ginoo, na tulong adlaw, iyang ipagamyan, because of His loving kindness. Kung wala ang namatay, o mayor sinaran, okay, tungkol sa iyong kaluoy, Ginoo, tugutin mo mo hanap niya kami. O gingan ko sa sinalikan ni Arauna. O gingan ang Biblia sa sinalikan ko sa sinalikan ni Arauna. Ang mga anak ni Arauna nakikita kaniya. Hallelujah sa Arauna minawas mo na isunan. Upan ang pagsaludar sa mga hari kay David. O gingan si David kami ko lang ko niya. Yung kasi mong galingan na pita. Magkuha ko pa, alin mo palit ko ani. Ano na akong himuong halaran. O gingan si Arauna ay naligbay ni mahal na hari. Pagkuhan mga baka, ukot sa iyong mahalan niya, para sa Ginoo ay naligbay. Ang Panginoon sinabi na, di ko muhakan sa Ginoo, na wala'y bili. Di ko masimba sa Ginoo, na wala'y bili. I will not give anything to God that cost me nothing. I will not yabasaka. Dikawahatan sa Ginoo o palakulan at kalihatan sa Ginoo ang ay ginawan ko sa watch out can you hate the God watch out can you hate the God come on
He is more than money. He is more than things. He is more than your witness. He is more than. Yamayasama, sing it. Sing it. Sing it. I feel it. I feel it. Now the word of God. Now the word of God. Yamasama. Come on, sing it. Sing it up. Sing it up. I will not give anything to God that was behind. Sing it. Sing it. Sing it. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost. Come on. I will give my best. I will give my best. I will give my best. I will give my best shout. I will give my best worship. I will give my best offering. I will give my best sacrifice. I will give. Akan saya opekan oleh ini bahwa akan saya oboras nyawa ini lihat cara rendah dan dorong. Ditagaan mo yung kusog, harap na katrabaho. Ditagaan mo yung diskarte, harap na kanegosyo. Huwag kayo rason, natira-tira lang ang mulihan. Sa aking pagtulog, hindi ako kipromeksyonan. Hindi ako kiprokaw na pagpuntan. Narinig ko yan magangakong Diyos. Sige po, sige po, sige po. Sa mga discourage ko, hindi akong pinasig. Analabas ka ka. Sa mga ako'y malapinan, hindi akong ihaya. Sa mga ako'y problema, hindi akong isolma ng akong problema. Sa mga huwag ko, hindi akong inubasan. Sa mga dito ako yan, hindi akong ginalit. I am the reason. Here I am. Here I am to worship. Here I am. Sige po. Sige po. Sige po. Kapila na panahon ng mga trangkang taglaw. Pero iyan ang yakan.